Dil? Uy! Gusto! Kira kayo, yatag. Okay ra yapon, laglaag. May di, ano naman? Ay, oo, nakakuan ko ato nga nagmaydi ka. Murag sinulog man to. Ay, oo. Sa Carmen to, Carmen. Oo, na. Nalingaw kay ka dito. Lingaon ta, kung ako yung gisagit o kusog. Ano sabi? Ikaw, magtayam sa kanimo, mag-raise-rise, bisa ka, di ba? Ay, oo. Sa kuan to dong, sa... Diri ba? TCH ba? Ah, oo. Ba naman kay ka sa to? Oo. Naa. Ano po siya? Ni angkas gyapon. Talain. Ya di ba dol raman to inyo diri no? Oh, pero alas kin na, unahan dyan. Ling. Ah, nya kumusta man to pag-audit inyo balay? Wala, guba kayo. Tuwa ko kamo are maguba. Sa pa din naguba di? Among relasyon sa naguba. Ay, grabe ra kay itong panahon na lagi. Murag ang panahon na to murag naningil gid ba? Ay, hindi na dyan kalibutan rin. Naningil? Pila mo sad? Easy lang, bakit ka masyadong seryoso? Lingaon ta. Yan, siya ito to. Bakit ka masyadong Yung gets kung hindi mo yun na gets press di ka na ba gets judge mo na